Ayan si Ate Citas. Si Ate Citas. Yan, si Kapatir. Si Verona. Ate Zelda. Dadayo kami ng kain. Pagkatapos ng Zumba. Oh. Hello pa tala, Kapatir. Hello pa yan. Ah, hello pa ba? Ayun sa taas, oh. Ah, malaki pa. Nasa na yan, yung saging. Sana mo yung saging sa tatang. Oo. Nakakabili pa mga Na parang nag-offer ito yung special offer si Ate Citas, oh. Ayun, oh. May special offer. Hulugan! Asaan? Yan. Ano po yan, Tay? Ah, kadyos. Ito yung sinasabing kadyos. Yan ang, ay ito hindi ko alam kung ano ito. Pero, nakakain din ito. kinakain, gamot yan. Ito, anong tawag po nito sa inyo? Ayan, ito ba? Yan. Yan. Yan ang kadyos, be. Anong luto po dyan ng kadyos? Pwede siya sa bulong-bulong para sa atin. Lagyan ng luya. Ah, pwede bulang lang. Ah, ano nga? Dito rin naman. Wala ko dito. Kadyos. Ang luto dyan ay bulang lang. Oo, pwede sa bulang lang. Eh, yung ano yung niluluto niya ay yung mismong yon o yung buto? Ah, yung buto. Ang balat na to. Ah, okay, okay. Nakadayo po Sarap kami. to, Ate Marna. Ayun lang ang luto dyan. Bulang lang. Saan po? Ah, ginatan. Ah, it's a pea. Malahi nga din. Ay, wala ka ba? Always claro. Dad, gusto mo ba ng kadyos? Ha? Ayaw mo. Gusto mo ba? Kukuha kita. Ha? Eh, di kukuha na lang tayo mamaya. Oo, bawat na nga. Konti lang si Rolly lang ang kakain yan. Ay, ito marami na nahimas si tatay. Iwalay mo daw. Ay, hihimayin pa pala yan. Oo, hindi. Ate Lorna, arilutuin mo na pagkarating. Hindi, tsaka yun na yung ano. Masarap. Ate Lorna, ito sa iyo yung mga butol, yung mga Sige, butol sige. mo. Para huhugasan mo na lang at ilulutuin. Okay. Basta pag ikay may bulang lang, isaw mo to. Tsaka ito. Marami akong halaman dito. Oo nga tayo. Nagtibig sa ako, hindi pala nabunga. Ano pa? Ibal. Ano yun? Tibal? Wait. Nakakuha sila na Sampalo Lake. Ay! Dadayin sila na. Mamaya, ahas na tong nadampot ko. OMG! Dad, tumulong ka nga dito. Ayun di, oh. Ayun di. Ayun, sa mataas. Pang ano to, pang paasin. Magirin. Pampangiwit yan. Ayun nga, ngiwit na agad ako. Ayun. Be, paano yung iwit, Be? Oo. Ito. Paano yung iwit? Oh. Ayun, hinog na din. Ay, bunot na. Ito, sa'yo din. Ano yan? Uy, ang cute ng papaya. Kasi laki ka. Tingnan mo yung papaya, oh. Laki ka. Ang ganda. Ang liit. Hanggang ano lang, Be. Urong ka nga doon, Be, sa may papaya. Kung hanggang saan ang papaya sa'yo. Dali. Ayan, oh. Yung bunga niya nasa may puwitan. May talong. Papaya.
Sarap dito, no? Isang palok, abot mo, hindi naman makain. Wow. So, ito po yung kadyos, yung kanina na inaano ni tatay, hinihimay-himay. So, yan daw po ang kadyos. Ang dami nila dito. So, hindi pa po ako nakapag-try yan. Ngayon ko pa lang po kasi nalaman na anong pangalan, ano ang kadyos. So, yan. Ang dami. Pwede daw po yan bulang lang. Yun daw kasi pawanluto pala yan. Bulang lang. Ang dami nilang dalandan dito. Ayan. So, against the light nga lang tayo. Ang daming laglag. Pamilian na. Asan na yung mag-ama ko? Game. Wow. Di pa. It's beautiful. It's beautiful. Wow. Got one. Cute. Ito pa oh. Dahan, dahan. Wow. No, galing umakyat. Aray. Yes. Wow. Alin pa ka? Maria, Ayun, ang dami. Ito, look. Opo. Mag-iingat po kami sa langgam. Ayan, ayan. Ay. Yes. Ayun, oh. Ang dami. Kuya, magandang tanghali. Ayan, oh. Yan, oo nga. Kasi parang may ano si ano lang eh. May langgam. Ano na to? Ate ko nga. Ako may ano dito sa makapukatak sa atin. Ay, bulok yan. Ayun, ayun. Yung dalawang yun. Walang gam nga. Wala tayo dyan. Kaya pala siya hindi inaano. Ito, to. Ayun. Yan. Ayan. Ito yung strawberry to ah. Strawberry, hindi. Ayun, yun. Ay, gusto ko to. Ayun, oh. Ayun, ito pa. Tabi-tabi po. Abot ko to. Yan. Ay, against the light. Kapatir! Wala gadi yung panungkit! Matutungkad na tayo. Abay, unano kaya kung nakukuha na gano'n? Paano ba kuhanin? Ang ano yun? Sa pangkay. Sa pangkay. Ang bihira. Ay! Ala, wag na. Maano? Kahanin natin to. Ang hirap kumuha. Yan. Tapos ito naman. Isa pa. Get 3. Langgam. Andan muna natin ang langgam kasi. Andan muna natin ang langgam.
langgam. Masakit yata ito mga gat. Uy! Ay! Yan. Yeah. Tapos, eto. Oh no! May langgam nga. This one. Aray ko. Skandalosong palaka eh. Okay lang yan. Sambot ka agad. So easy. Yay! Basic. Basic. Ulot! Ano, Tiselda? Ang sarap. Daming alingas. Ang lingas. Langgam. Ayan, ang nakuha nila Rod ng asawa ko, Tuji. Ayan, so nakakuha na po ako ng eco bag. Atin na isilid sa eco bag ng ating mga, ay hindi pala ako nanguha. Si Roddy. Ako lang ang taga, Kabayo. Ouch! Hi, vlog! Tama yung lang yung cellphone. Ang dami ng langgam. Ang dami ng langgam. Cellphone ko pa lang, tingnan mo. Ang cellphone ko po ay dinalabuan at ilang langgam. OMG, ang dami niya na, oh! Ano? Marami tayo pang pasalubong sa kapitbahay. Ang kate talaga yan. Kasi ang langgam po dito yung malalaking pula na langgam. Kaya ang sakit talaga. Tcharan! Kaya naiwan yung malalaki. Magluluto si Ate Sitas. Magluluto po siya ng pansit. Naka-ready na? Yan. Ready na. Mami ko yung langgam. Kinagiginto natin salda na mat... Kami gugora na pagkatapos namin kumain. Nabusog na. May kawali pa.